Pero kailangan mong malaman to. Your dad, he's not doing okay. It's all because of that Lorena or Carolina, Astor. Sana hindi na siya bumalik sa buhay namin. My head said she's guilty. She lied to me, hid everything. Pero itong puso ko, parang gusto pa talaga nito maniwala na nagkasabi si Lorena ng totoo. Love has a way of messing with a man's judgment. I was so stupid for marrying my wife's killer. I-embrace mo na ang City Jane lifestyle. Kasi wala ka nang babalikan sa labas. All that's yours is gone now. Santos, may bisita ka. Dolpo ang pangalan. Mang Dolpo? Pero, Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo. Nahihirapan. Carol, Salamat po. Maraming salamat po. Nagpakita kayo ulit. patawarin niyo po ako gawa ng lumayo ko dahil natakot. Ako ulit. Sabi ng anak ko madadamay na naman kami. Magugulo na naman ang buhay namin. Ayoko yung sanang makialam mo din. Ang Dolpo, mahirap po talaga maghanap ng kakampi ang mga gaya ko. Kaya naiintindihan ko po kayo. Salamat kung ganon. Pero totoo kasi niyan. Nakonsensya ako nung mapanood ko kayo sa TV. Nung mahuli na kayo. Ibig po ba nun sabihin, Mang Dolpo? Opo. Dahil titestigo na po ako para sa inyo muli. Kakampi niyo pa rin naman po ako. Maraming salamat po, Mang Dolpo. Alam niyo po, akala ko po wala na akong kakampi. Pero ito po kayo. Baka nga may pag-asa pa ako. Humanda sila, Mang Dolpo. Lalaban po ako hanggang dulo. The defense is going to present their witness, Rodolfo Salas, who insists na nakita niyang hindi si Carolina ang killer. Nakita ba niya talaga? I have doubts, but there's one thing I can assure you. I'm prepared to challenge the defense on court today. Mang Dolpo, isasalang na kayo sa witness stand. Ipapaintindi ko lang po sa inyo na hindi po titigil yung abogado nila hanggat hindi po nila nasisira yung kredibilidad niyo. Hahanapan po kayo ng butas. Kahit personal, kahit matagal nang lumipas. Maliban dun sa nakwento nyo sa amin tungkol dun sa amo nyo dati na pinagbintangan kayo. Meron bang ibang bagay na sa tingin nyo na pwedeng gamitin nila na laban sa'yo sa korte? So the so-called witness resurfaces. For all we know, baka matagal niyo munang pinaktis yung sasabihin niyang inventong kwento na yan sa korte, kaya matagal siya nawala. Wala po akong alam. Totoo naman po lahat ng sinabi ko sa inyo, Ma'am Carol. Sa inyo, attorney. Totoo po lahat yun. Sigurado ho kayo. Kahit na lumang kaso, utang, dating kaalitan, kahit chismis lang, wala ho talaga. Oo naman, attorney. Malinis po ang konsensya ko. Wala po akong tinatago. Kasi pa nagsimula na ang cross-examination, asahan mo na gigibayin ka nila. Pero don't worry. I'll be there to object if there are any irrelevant questions na tatanungin ng kalaban. Pero kung walang butas, wala silang mapapasok. I guess that's for the court to decide. Basta, gusto ko marinig yung Dolphin na yan. I hope I'm not too late for the hearing. Amber.
Dolpo. Lakasan niyo lang po yung loob ninyo. Tsaka pawang katotohanan lang po ang sabihin ninyo. Ma'am Carol, pinangako ko na sa sarili ko. Hindi na po ako matatakot. Nandito na ito eh. Tatapusin ko na. Buong buhay ko po itong tatanamin na utang na loob sa inyo. What are you doing here? Di ba sabi ko sa'yo, just stay with Leah? Dad, napanood ko po yung viral video mo. I just can't leave you alone here. You also need someone. Still, paano yung kapatid mo? Dad, don't worry. Tita Bet's taking care of her. And Leah loves her so much because she's being spoiled there. Dapat nagsabi ka pa rin sa akin. Sorry lang nga. Pero gusto ko rin po kasing tutukan yung kaso ni Mom. I want to be here for this hearing and the next ones. Ngayong nakabalik na si Mang Dolpo, mapapatunayan na natin na inosente talaga si ate. What makes you so sure, Tristan? Amber, si Leah ba nakabalik na? She's still abroad. At hindi mo na siya babalik dito sa Pilipinas, so don't get your hopes up. So is he the bearer of fake news? In fairness, ha? Ang tagal bago lumabas yung witness. Ano to? Nag-practice muna ng mga kasinungalingan niya. Oy, mag-ingat-ingat ka sa bibitaw mong salita. Kasi kahit nandito tayo, papatulang kita. Ronnie, let's go. Sa resort po ako nagtatrabaho nung mangyari yung pagpatay kay Mrs. Jocelyn Santos. Asan po kayo nun eksakto? At anong ginagawa ninyo? Nandun po ako sa may garden malapit sa beach. Tinitipon ko po at tinatapon yung mga basura. Isa po kasi sa mga trabaho ko yon doon sa resort. Nang kunin ang lahat ng mga kalat, at tipunin siya, itapon po sa basurahan para makita pong malinis ng mga guests namin sa resort, yung beach. Maaari bang isalaysay mo sa amin kung anong nakita nyo o napansin nyo nung gabing yon? Di kasulukuyan pong nag-iipon nga po ako ng mga basura at tinatapon ko po nung mawala ng kuryente. So, gamit po ang aking flashlight, ako ay napadaan na doon sa may garden nung ako'y matalisod sa matapa. Tumilapon po yung aming para at nung yun ay kinakapa ko na dahil maliit lang naman yung aking flashlight, nakarinig po ako nung ingay mula doon sa malayo. Nakita ko sa malayo, doon sa may batuhan, si Ma'am Joy po, may kasamang tao, kapangibabaw sa kanya, hawak ang kanyang ulo, paulit-ulit po na inuuntog yung ulo niya sa bato. Yan ba ay si Miss Joy Santos? Opo, kasi kilala ko po yung boses nung sumigaw na humingi ng tulong. Anong nangyari pagkatapos? Nung kinakapa ko na nga po yung aking antipara, may narinig naman po akong ibang boses na patawid, naglalakad. Kasama niya po yung kaibigan niya, mabilis po silang tumatakbo, naglalakad papunta po doon sa kabilang direksyon. Pero nakikita ko pa rin po yung mga tao doon sa may batuhan. Kaya nga po napaka-imposibleng si Ma'am Carol ang nanakit kay Ma'am Joy. Nakita niyo ba kung sino ang nanakit? Hindi ko na po nakikilala kasi medyo may kalayuan nga po. Natakot na po talaga akong lapitan at pumunta roon. Kasi baka naman ako ang pagbalingan ng tao, saktan niya ako o baka patayin. Attorney, do something. Nagsisinungaling yung taong yan. Don't panic. Akong bahala sa kanya. Hindi yun makakapagsinungaling sa akin. Nabanggit ko kanina na hindi nyo nakilala kung sino ang tunay na pumatay kay Mrs. Joy Santos. Tama po ba? At sa dalawang dahilan. Una, malayo kayo sa pinangyarihan ng krimen. At pangalawa,
nalaglag ang salamin ninyo kaya hindi kayo makakita ng malinaw at hindi kayo sigurado at kung nakita nyo kung sino man ang tunay na killer. Tama po? Opo, tama naman po. Ngayon, paano nyo rin masasabi na hindi si Carolina Astor ang pumatay kay Mrs. Joy Santos? Kasi nga po nakita ko po siyang tumawid, papunta po sa ibang direksyon. At iba po yung taong nandoon sa batuhan. Paano kayo nakakasiguro? Kayo na rin ang nagsabi na malayo kayo doon sa pinangyarihan ng krimen, di ba? At nalaglag pa yung salamin ninyo kaya hindi kayo makakita ng malinaw. At ngayon, paano kayo makakasiguro na si Lorena ang dumaan na malapit sa inyo, nag-brown out pa nung oras na nangyari ang krimen? O hindi kaya, pagkatapos patayin ni Lorena, si Mrs. Santos ay bumalik siya at nagpanggap na humihingi ng tulong? Objection, Your Honor. Counsel is suggesting a theory without foundation and badgering the witness. Sustained. Attorney Chavez, please refrain from leading the witness into conjecture. Noted, Your Honor. Ako sa yung abogado mo. Tiyak naman nanalo ka na nito, ate. Sana nga. Para matapos na yung gulong to. Mang Dolpo, may tanong ko lang po. Malinaw po ba yung mata ninyo nung sinasabi niyong nasaksihan niyo yung pagpatay kay Mrs. Santos nung gabing yun? Nakikita ko naman po, attorney. May nga lang po dahil wala ang aking antipara. Your Honor, we respectfully move to mark and move into evidence Exhibit B. The certified medical records of Mr. Rodolfo Salas. Any objection? None, Your Honor. Exhibit B is admitted into evidence. Thank you, Your Honor. Mr. Salas, according to your medical records, you were diagnosed with cataract 4 months before the incident. So paano kayo makakasiguro nga na nakita ninyo yung krimen samantalang bukod sa malabo na ang paningin ninyo, nalaglag pa yung salamin ninyo at ang layo nyo doon sa pinangyarihan ng krimen? Di po ba? Nakakakita naman po ako, attorney. Mahina nga lang po pag wala yung antipara. Nakakakita kayo? O nagsisinungaling kayo? Objection, Your Honor. Badgering the witness and impugning on his character without solid basis. Your Honor, I'm not making a character attack here. I'm just challenging the truthfulness of the witness that directly implicates my client. Overruled. But proceed with caution. Yes, Your Honor. Thank you. Mang Dolpo, kailan po kayo kinausap para tumestigo sa korteng ito? Medyo matagal na po. May 2 buwan na po ata. 2 buwan? Bakit parang noong isang araw lang po, nung araw ng Martes, na isumite ang inyong sworn statement? Ang alam ko po, nagbigay na po ako noon eh. Pero nawala yata. Nawala daw. Nawala? Parang kayo lang din ho, ano? Matanong ko nga ho, bakit ngayon nga lang ho kayo tumestigo? Totoo po kasi natakot po ako. Hindi na po ako magpakita ulit kay Ma'am Carol. Hanggang minsan nakita ko siya sa TV. Nakonsensya po ako. Nakonsensya? Nakonsensya kayo o binayaran kayo para tumestigo para kay Carolina Astor? Objection, Your Honor. Counsel is badgering the witness and implying illegal conduct without solid basis. Opo, totoo po. Binayaran po ako. See? So, binayaran niya si Mang Dolfo para magsinungaling? Ang kapal naman ng asawa mo, Dad. Mama, calm down, okay? Makinig muna tayo. Ate, anong binayaran? Ano yung sinasabi ni Mang Dolpo? Paano binayaran? Hindi naman natin siya binayaran, ah. Nakakaloka. Huwag papaliktarin ka pa nitong witness mo, Lorena. Si Carol. So, Mang Dolpo, ngayon inaamin nyo na binayaran nga kayo para tumistigo na hindi si Carolina Astor ang pumatay kay Mrs. Joyce Santos. Tama po ba? Mali po. Totoo pong binayaran po ako pero ibang tao po ang nagbayad sa akin para hindi ako tumistigo kay Ma'am Carol. Ang gusto po nung tao,
managot si Ma'am Carol sa pagpatay kay Miss Joy. Sino po ang nagbayad sa inyo? Hindi ko po kilala eh. Basta wag lang daw akong tumistigo. Ronnie. Ronnie. Are you okay? I'm just worried. Sinungaling talaga yung witness ni Lorena. Kung ganun, may witness po ba kayo na merong kumausap sa inyo at nagbayad sa inyo para pigilan kayo na tumestigo dito sa korteng ito? Nando doon po yung anak ko doon sa kung saan kami dinala. Nasaan po siya? Nando doon po sa amin ngayon. Sinabihan ko na lang po na wag nang pumunta rito. Kasi ayaw naman po din niya naman madamay. Ayaw niyang madamay o ayaw rin niyang magsinungaling sa korte? Paano rin namin masisiguro na hindi kayo nagkampihan ng anak ninyo? At hindi nyo inimbento yung mga bayaran na naganap na ito dahil kayo lamang ang nakapagsalita na may nabayaran kayo o may nagsuhol sa inyo? Objection, Your Honor. Overruled. Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. Hindi po kayang tanggapin ng konsensya ko ang magsinungaling. Nakukonsensya kayo, hindi kayo marunong magsinungaling. Ngayon, kung totoong hindi kayo marunong magsinungaling, Mang Dolfo, totoo po ba na nagkaroon kayo ng kasong estafa 15 years ago? Objection. Irrelevant and prejudicial. Your Honor, we respectfully ask you to admit Exhibit C, the certified criminal record of Mr. Rodolfo Salas. And that record shows who was convicted for estafa 15 years ago for fraudulently soliciting money from neighbors and failing to return it. Objection, Your Honor. The witness's prior conviction, was 15 years ago. It's too remote and not relevant to the Your present Honor, case. It is not about the time that has passed. Ang pinag-uusapan po natin dito ay ang karakter at kredibilidad ng ating witness. Ngayon, kung ang ating witness ay maaaring nagsisungaling at nagsasabi ng mga hindi pawang katotohanan sa korteng ito, ano pa ang silbi na pagkatiwalaan na natin ang isang witness na katulad niya? Inaamin ko po, nagkamali po ako noon. Pero hindi na po ako ganyan ngayon. Hindi na po ako kung ano ako noon. Objection overruled. The court admits Exhibit C into evidence. At gusto ko lang din paalalahanan ang depensa. Dapat tiyakin ninyo na ang inyong saksi ay hindi lang willing, kundi karapat-dapat din sa tiwala ng korte. The court is now adjourned. We will resume trial Tuesday next week, 9 a.m. sharp. Carol, palpak pala tong witness mo. Meron pala tong dating kaso. Ate, paano na to? Parang hindi yata sinasadyang ilaglag ka ni Mang Dolfo eh. I told you, Wilfred. Sinungaling talaga yung witness nila. Kaya malapit na masintensyahan yung babae niya. It's enough. Let's go. Sorry, Amber, I'm late, ha? Hindi ko naman alam na tapos na yung hearing. It's okay. Mainis ka lang kung nandun ka kanina. Bakit? Ano nangyari? Amber, hi. Pwede ba? Don't act as if we're okay. Hindi na tayo friends, kaya huwag ka nang bumati dyan. Amber, alam kong wala akong karapatang magsalita dahil ate ko yung inaakusahang pumatay sa mami mo. Pero Amber, hindi masamang tao si ate. Really? Hindi ganyan ang lumalabas sa hearing so far kanina. Amber, hindi pa naman tapos yung hearing eh. Oo, naiintindihan ko yung galit mo. Sana naman kahit sandali, pagbigyan mo yung posibilidad na baka hindi naman si ate yung inaakala niyo.
Amber, hindi ko naman hinihing maniwala ka eh. Pero sana wag mong isara yung puso mo sa katotohanan. Na sana lumabas na nga. At kung lalabas man, hindi lang naman to para sa ate ko eh. Para rin to sa mami mo. Alam mo, may point rin si Tristan na Bahala siya dyan, maghagdan siya. Sabi mo na pagbintangan ka lang ng amo mo. May estafa case ka pala. Pasensya na po kayo. Sobrang pasensya po. Hindi ko na kasi naisip na mabanggit pa yung bagay na yun. Gawa ng batang-bata pa po ako noon eh. Malay ko bang pati yung bagay na yun eh, mabubungkal pa nila. Eh, sinabihan ko na ho kayo na talagang wawasakin talaga ng kabila yung kredibilidad ninyo. Kaya talaga mahigpit yung bilin ko na huwag kayong maglilihim sa akin. Torne, hindi na po talaga ako ganun ngayon. Ganun pa man, pilit ko po talagang winaglit yun sa sarili ko dahil hiyang-hiya po ako sa sarili ko noon. Sorry po talaga. Naniniwala po ako sa inyo. Alam ko yung pakiramdam. Nahihirap at masakit na sirain yung pagkatao. At pagbintangan ka na masama. Kaya salamat pa rin po, Mang Dolpo, na nilaban niyo pa rin po ako. Doon po. Sige na ho. Maaari na ho kayong makauwi. Hintayin niyo na lang ho yung tawag ko. Eh, sige po. Salamat. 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 Mag-ingat po kayo, ha? Pasensya na po muli. Tony. Yes, Dennis, I'm telling you. Guilty verdict si Lorena for sure. Makukulong na yung akusadang yun. Well, justice will be served. This calls for a celebration. Ano, Will? Pakilaman ko na yung mga alak mo, ha? Well, what's up? Bakit parang ang tahimik mo yata? Don't tell me concerned ka pa rin kay Lorena. It's not that. Pero yung Dolfo na yun, he sounded sincere. What if totoo lahat ng sinabi niya? Na hindi talaga si Lorena ang pumatay kay Joy. That heart of yours is too soft. Narinig mo naman eh. Walang credibility yung Dolpo na yun. Malabo na nga mata, may krimen pa. Birds of the same feather. And Wilfred, baka nakakalimutan mo. She killed your wife. Pare, inom lang natin to. Nagpadala na ako ng mga baso kay Jeneline. Maybe next time. Pagod na ako. Hindi mo siya masisisi. Mahal pa rin niya si Lorena. I mean, Carolina Astor. Damn her! Makakalimutan niya rin yung babaeng yung once na sentensyahan na siya. Ate, ano na to? Attorney, may chance pa po ba tayong manalo? Actually, there's something I'd like to discuss with you, Lorena. Ano po yun? Well, there's an option I'd like you to consider. Worst comes to worst. Maybe you could consider changing your plea to guilty. Oh, guilty? Bakit guilty? Attorney, naniniwala ho ba kayo na ako pumatay kay Joy? Stupid! Akala ko ba nabayaran mo na yung Dolpo na yun? Bakit biglang titistigo ulit? Alam mo, wala ka talagang silbi.
Sige na, ako nagagawa ng paraan. Hello? Yes, si Ronnie to. Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan ko ng tulong mo para hanapin at i-research lahat ng tinatagong sikreto at baho ng witness ni Carolina Astor. Yes, Dolpo Salas yung pangalan niya. I'll text you his other info. Basta gamitin mo lahat ng connection mo dahil kailangan natin makahanap ng ikasisira ng hayop na yon. At pag nakahanap ka na, diretso mo isend sa abogado ni Wilfred. Huwag mong sasabihin na ako yung nag-utos sa'yo Kailangan hindi nila malaman na invested ako. Okay? Naintindihan mo? Okay, bye. Bakit parang simulat sa pulang malas naman ang buhay namin ng ate ko? You're so heartless! You're the worst person I've ever known! Kung mismo hindi ko na alam kung sinong paniniwalaan at paglalaban. Don't punish yourself dahil sa ginawa ng kagagahan ng Carol Lorena ngayon. Dalawang buwan na hindi dinadat na positive. Buntis ka nga. May sasabihin sana ako sa'yo.